guys, welcome back to our channel. Hindi ko pala kasali sa channel. Our channel, channel. Hi guys, welcome back to my channel. This is Ivana, and for today, we are going to do the best video ever because we are doing a... Okay muna, ako nga nag-i-intro eh. We are going to do a seafood mukbang. So, ang dami naming seafood. O, diba, pak? Tignan mo gano'ng kalaki. Mas malaki pa kay Mona. Tapos meron kaming... rice. Di pa din mawala. So, kasi hindi kami makakain ng seafood na walang kanin. Hindi naman ata nila makita yung sauce eh. Oh, hindi ko makita. Wala makita. Eh, bulag ka. Ayaw mo magsalamin eh. Para maganda ka. Para Lagi malamangan ang mo ako. pinapaganda nanay ko. Ba't ka nakasalamin sa video? Gusto mo lang ako lamangan. Sabihin mo na yung Hindi, totoo. Spicy sauce na galing sa boiling crab. Favorite ko to sobra. As in, nalaglag yung panty ko. Nung kinain ko siya, sabi ko, shit. Eto yung... Hindi ba nalaglag yung bra mo? Wala akong bra. Wala ako iba bra. Yung ganun. Oh. Hindi nakatantay. Sarap. Sarap. Nice. Ano ba ay meron? Kasi yung sauce niya medyo maanghang. Tapos merong patatas. Init. For Ivana, how's Mona as your younger sister? And for Mona, how's Ivana as your older sister? Okay lang. Hindi, yung totoo. She's the best. Wow. Yun na yun. Ayun na yun. Huwag ka na mag-antay ng madramang ano. Hindi ako. Baka Ingat mangiyak ka. sana ako. Si ate, super... Narinig mo yung boses ko, may nginig ba? Si ate, Ayusin mo yung sagot mo ah. May crab ka. the best ate kasi... Huwag ka lang gumaya sa ano ko. Hindi, Wala ka kasi bang ibang may explanation ako. Eh, wala. Hindi ka pwedeng gumaya sa sagot ko. Walang ganun. Copyright yun. May copyright. May copyright claim ka ba dun? Siya yung pinaka-amazing na ate. Oh, ayan na. Na I could ask for kasi sobrang... Ito sa akin. Si sobrang supportive niya. Ano yun? Tinuturuan niya ako para maging better person, you know. Dinidiscipline niya ako. And, Tuloy mo lang. sige, Habang makain ako, sarap. ako nga din yan. Ito. Gusto ko siya pinipigaan ng lemon. Parang mas sumasarap siya. Para sa... Next question. Si Twin, tinanong ni Twin Butog, may balak ka ba ulit may balak ba ulit pumasok sa showbiz si Mona? Oo naman, babalik naman siya sa showbiz. Pero hindi pa sa ngayon kasi inuuna namin yung studies niya. So ngayon, naka-home study siya. Dinala niya yung mga assignment niya, so huwag kayong mag-alala. Nag-aaral pa rin yan. I'm so worried, guys. Yun nga lang, hindi ko alam kung maganda yung grades niya. Huwag kang mandadaya ng mga sagot ha. Huwag kang mag-google ha. Hindi Grabe. Ano yung parang crab stick? Pero ito Wow. talaga crab. Sali na. Sali ka ba? Amazing. Wow! Huwag mo nang pansinin yung kamay ko. Mati tayo, dali. Thank you so much. Ni Saman _Samantha Kim. Sino pa mas maganda sa inyo? Shout out po. Siya. Obvious naman. Depende. Aray. Monday to Friday ako. Saturday to Sunday ikaw. Wow! May dalawang araw pala. Thank you so much. You like shrimp? Hindi na. I like it.